Hukbo kami. Locomotive wheels rolling over edges. Bending time, sitting on the bench, waiting for the... Mula sa grupo ng hukbo, di babagsikan sasalakay para sa mga punyetang pilit sa aking humahanay. Na hindi ko kalye pero dahil utak ay payat, ngayong mararanasan mo kung gaano pa ako kabigat. Mula sa grupo ng hukbo, di babagsikan sasalakay para sa mga punyetang pilit sa aking humahanay. Na hindi ko kalye pero dahil utak ay payat, ngayong mararanasan mo kung gaano pa ako kabigat. Sige, pagbibigyan ko tong mga ulo pong na to. Pag bumitaw, nagwawala na parang aso na ulol. At anong sinabi mo? Kaming hukbong tapos na. Mga tanga, hindi pa to ang umpisa. Nabababuyin ko kayo at lalagyan ko ng tinga. Galit ako sa mga taong nangangamoy paa. Nagsama pa na bataan na parang asong turuan. At sinabi mo sa amin kami daw duduraan. Yan ba yung kagrupo mo? Sinabi mo na magaling. Bakit ka nagbalik at tira mo'y walang dating? Kasanak ka ng pating, uminom ka na ng formalin, o tumambay ka sa kantong magpatira sa badeng. Diba yan ang trip nyo, mga basurero? Magagaling lamang kayo pag namumulot ng mga yero. At muli mong tandaan, pangalan ko'y Chibabagsik. Pag nakita kita sa kanto, lalaglag kita sa crate. Sino kayo napapala kapag kami ang lumaba? Republican at tangukay, kubo ng di matiba. Natalo yung tutagin, balbati na hindi mapasok. Kumanda na ang lahat kapag kami na ang sumako. Sino kayo napapala kapag kami ang lumaba? Republican at tangukay, kubo ng di matiba. Natalo yung tutagin, balbati na hindi mapasok. Kumanda na ang lahat kapag kami na ang sumako. Sa kamali ang bumangga sa tinatawag na eksperto, na halimo sa tugma na tinatawag na dilubyo. Lumalaban na mga bobo, nagpilit na magtangkang, pumasok sa aking kastil na mga nakabulagtang. Parang ibis at wala kahirap-hirap si Bakit. Tatlong bituin at kabalyero ang nagbibigay sa akin ng lakas upang lipunin ang nagtitigas-tigasan sa mansulok ng bundok. Hindi nyo ko matatakasan ang putukan sa basilan na di kaya mapigilan. Ihambing aking lakas para mo kong pinagsisihan. Chibabagsik, isa sa utak ng humpong pandurugan. Walang humpay sa pagtugma, umuugong ang pangalan. At walang kasitbigat mula noon hanggang ngayon, na para bang gobernador na humahamit ng kampyon. Sino sa atin na baon sa dila ko na mapanumpa? Kilala na aking pangalan at kalimo sa tugma. Hukbo kami.